Inaudio. Ito yung pinakasulit na 5G sa market ngayon. Nung nakita ko yung launch event, napawawa ko sa design dahil dual tone yung color ng Poco M3 Pro. Pinaka nagustuhan ko yung 90Hz refresh rate na saktong-sakto sa phone. Pero okay kaya yung MediaTek Dimensity 700? Umiinit kaya sa games? Kayang-kaya kayong Asphalt 9, Mobile Legend at Call of Duty Mobile? Pati Genshin Impact. Bago ang lahat, sa box may yellow tone tayo dito. Then sa baba niya nakalagay 5G. Sa loob, may small box din na yellow dyan. Nasa loob ng small box na yan, yung sticker, user manual, warranty card, at may bago dito, safety information card. Para malaman natin kung ligtas gamitin yung 5G sa Poco M3 Pro. Then nandito rin yung SIM card injector. At meron tayong free transparent jelly case. Sa box pa rin, yung 22 watts charger. At last, yung Type-C cable. Bago natin pag-usapan tong phone na to, may trivia ako sa inyo. Alam nyo ba nakakatawag at text tong Poco M3 Pro? Baka hindi nyo alam. Lagi kasi ako nanonood ng mga unboxing video at di nila sinasabing nakaka-low text yung mga phone na review nila. Para akong gago, no? Ang nakuha kong color is power black. Pero may pagpipilian din kayo, Poco yellow at cool blue. Kakaiba tong design na to sa lahat ng Poco na i-unbox ko. Para sa akin, napaka-premium ng design niya. Glossy yung back niya pero plastic yung materials na ginamit dito. Pero hindi mo akalain na plastic siya. Panalo para sa akin tong design nito. Curve yung mga sides at plastic din yung materials na ginamit sa frame. Pero kapag hawak mo na siya, hindi mo iisipin na plastic yung materials na ginamit. As in premium yung design niya para sa ganitong presyo. Sa side, yung volume rocker, power button, slash fingerprint scanner. Other side, hybrid SIM card tray, which is pwedeng dalawang SIM or isang SIM tapos micro SD card. At expandable to, 1TB of storage. Alam nyo ba kung gaano kadami yung 1TB storage na yan? Ganito kalaki yung 5MB noong 1956. Imagine nyo, 5MB lang yan na hard drive. 200,000 na ganyan para makabuo ka ng 1TB na storage noong 1956. Ngayon, ganito na lang siya kaliit. Sa bottom, yung microphone, Type-C port para sa charging, at speaker grill. Hindi siya dual speaker. Unlike kay Poco M3, dual speaker yon. Dito sa Poco M3 Pro, single speaker lang tayo dito. Sa top, meron pa rin tayong headphone jack. Then sa part na to naguguluhan ako. Hinanap ko kung ano yung mga sensor na to. Hindi malinaw para sa akin pero may idea ako. Pero para makasiguro ako, nag-message ako kay TechDad version 2 at nasagot naman niya ng maayos. Kaya itong sensor na to sa taas, yan yung 360 ambient light sensor. Then IR blaster at last yung microphone. Sa IR blaster, yan yung remote control na pwede mong ma-remote yung appliances nyo like TV, aircon, electric fan o kung ano mong pwede mong i-remote. Itong picture na to yung ayaw ko mawala sa phone. Yung iba hindi pinapansin to pero napakalaking tulong nito sa akin. Lalo na kung gusto mong patayin yung mga TV sa mall at sa bus na sinasakyan mo. Hindi lang yun, pwede ka rin mag-play ng anong gusto mo sa mall. Dahil may remote ka, may i-cast mo yung phone mo sa TV na gusto mo. Hindi ko na itutuloy baka makulong pa kayo. Sa display, meron tayong 6.5 inches IPS display with 1080 by 2400 pixels. Tapos, hindi masyadong kalaki yung mga bezels. Hindi rin kaliitan, as in sakto lang. Ang protection nito is Corning Gorilla Glass 3 at dot display, which is malaking upgrade kay Poco M3 na teardrop display siya. Isa sa mga magandang feature ni Poco M3, meron siyang 90Hz refresh rate. Kung napanood nyo sa ibang video ko, sabi ko doon, pinakasakto ang 90Hz refresh. Kung napanood nyo ako sa ibang video ko, sabi ko doon, pinakasakto yung 90Hz refresh rate para makatipid ka ng baterya. In the same time, maganda yung viewing experience mo. Then nag-add pa sila ng isang feature dito, dynamic switch, which is kusang mag-a-adjust based sa content na tinitignan mo. Mag-switch ang phone mo between 30Hz, 50Hz,
60Hz hanggang 90Hz refresh rate. Sa gantong features, maganda yung viewing experience mo. At the same time, sobrang tipid sa baterya. Dahil IPS display nga siya, hindi siya masyadong saturated unlike sa AMOLED. But satisfied pa rin ako sa kulay na binibigay ng Poco M3 Pro. Sa YouTube, meron tayong 60 frames per seconds para sa smooth viewing at maganda pa rin yung kulay na nilalabas niya. Then, may dual 5G siya. Dalawang SIM na sabay, 5G yung lalabas kung 5G yung SIM mo. Ang SIM kong gamit dito is Sun Cellular SIM. Hindi ko alam kung bakit 5G siya. Siguro nag-upgrade yung Sun kaya may 5G network ako. Then nung tinest ko, umabot siya ng 90 Mbps sa 5G signal ko. Sobrang bilis niya actually, as in nagulat ako. Kung dalawa naman yung SIM mo, upgraded siya sa 5G, magagamit mo ng sabay. Pero alam nyo ba ang pinaka-astig sa Poco M3 Pro? Meron siyang VoLTE. Ito yung voice over LTE. Kahit open yung data mo or nag-internet ka, pwede ka pa rin matawagan at the same time. Kung sa ibang phone, mapapansin nyo hindi kayo matawagan na habang nag-data kayo. Dahil walang VoLTE yung mga yon, hindi naka-activate. So dito sa Poco M3, automatic, meron na siya. At makikita mo yung icon na to, yung voice over LTE, sa taas ng status bar. Then Android 11 na rin siya, under MIUI version 12. With 6GB of RAM, 128GB of storage. Pero kung gusto mo naman ng medyo mura at same specs, meron tayong 4GB of RAM, 64GB of storage. Nag-global launch to last May 19. Sa Pinas naman, ang official launch nito is June 1, 2021. Doon natin malalaman yung official price nito sa Pilipinas. Ilalagay ko na lang yung link sa description once na may official price na tayo. Pero sa global price, for early bird price, meron tayong €159 sa 4GB of RAM, 64GB of storage. Sa 6GB of RAM naman, meron tayong price na €179. Wait na lang natin yung official price sa June 1. I-update ko kayo at sa full review, ilalagay ko yung mga details na dapat nyong malaman. At meron din tayong tips and tricks sa Poco M3. Sa battery, 5,000 mAh battery capacity. Sa camera, meron tayong 48 megapixel main camera, 2 megapixel macro, 2 megapixel depth sensor, at last yung dual tone LED flash niya. Then sa selfie camera, meron tayong 8 megapixel front facing camera. Ito yung mga sample shots ko. We spent our days on the coast of something beautiful. We got pulled into the tide of something real. But somehow I lost you on the way. I assumed you left me behind. Lifeless days and sleepless nights, so tired of it. I can't get you off my mind, can't forget it. Now I know what I've got to do is find my way back to you. Hey, why did it take us so long? Hey, while I was dancing on my own. Hey, and now my prayers been answered in my darkest time. 'Cause now I found you. Maganda yung main camera niya sa ganitong presyo. Yung front camera niya, medyo hindi ako satisfied. Medyo may konting noise siya. Pero sakto lang sa presyo niya. Sa chipset, meron tayong MediaTek Dimensity 700. Oops. MediaTek. Issue. Tayong mga Pinoy, pag sinabing MediaTek, medyo pass tayo sa ganitong processor. Dahil alam natin na mas maganda yung Snapdragon sa gaming. Pero lumalaban tong MediaTek ngayon. Nakita ko sa nano review na mas mataas yung Antutu score nito kaysa sa Snapdragon 732G. Marami siyang pros kaysa sa cons. So meaning, pinapaganda nila yung processor na to at lumalaban talaga sa ganitong kompetisyon. As in, nakikipagpaligsahan talaga siya. Sa totoo lang, ayaw ko sa MediaTek. Pero kung na-try nyo, baka magbago yung pananaw nyo. Subukan natin tong MediaTek Dimensity 700 sa games ng Poco F3 Pro. Sa Mobile Legends, meron tayong ultra graphics. Kayang-kaya yung Mobile Legends, pero depende pa rin sa internet connection nyo. Pero kung pag-uusapan mo naman yung phone about sa MediaTek while playing Mobile Legends, kayang-kaya. Walang lag, walang frame drops. Sa Jensen Impact, medium setting lang tayo dito.
Kapag high settings, meron na siyang frame drops, as in medyo hindi mo siya malalaro talaga. Then hindi ganun kaganda yung graphics pero playable naman. Sa Asphalt 9, smooth na smooth yung Asphalt 9 para sa akin. May konting frame drops pero hindi mo talaga mapapansin kung hindi mo papansinin. Smooth siya sa Call of Duty Mobile. Ito yung mga sample games ko. Thinking all I did was wrong. Guess you got all you wanted. Yeah, I don't know why suddenly you're gone. You'll never be forgotten. Pretending no one is to blame. Too late to reignite our flame. How did I not see you running? How did I get left behind? How did I not see this coming? Guess all you left me wrong. Guess all you left me wrong.
Alam nyo ba ang good news sa MediaTek Dimensity 700 5G? Hindi siya masyadong umiinit. As in talagang hindi siya mainit. Hindi mo na kailangan ng phone cooler dito. Bira lang sa phone yung hindi masyadong umiinit sa games. Matagal siyang malobat dahil hindi nga masyadong mainit while playing games. Ang battery capacity nito is 5,000 mAh battery at na-handle naman niya ng maayos. Then sa Poco M3 Pro, meron tayong NFC for cashless payment. Pero itong NFC na to halos useless dito sa Pilipinas. Mas gusto natin na cash yung pambayad natin. Pero siguro dahil sa darating na araw, baka magamit natin itong NFC na to. Alos konti lang yung gumagamit dito sa atin. Recommended ko to yung phone na to. Sa mga gamer dyan, saktong-sakto to. Hindi masyadong mainit yung phone sa games. Sa camera, sakto lang. Yung design talaga, sobrang premium niya. Alos nakikipagsabay na siya sa mga flagship phone. Sa totoo lang, hindi kayo magsisi sa phone na to. Mag-update ako ng 1-week review sa phone na to. All you need to do is subscribe to my channel. Once again, this is Paul Tech TV.